kung kailan inaasahan ang kabi-kabilang pagtitipon, natutunaan niya siya. Pag may mga inuman, surrender ko na sa yung susi. Kasi ako kami yung mga kaibigan namin, nasa uli kasi yung pagsisisi. Ang LMDA ay paalala sa mga motorista para sa kaligtasan at sa kalsada. You're thinking or alam natin meron tayong drinking session, pwede natin isipin na who is driving for us. And for one, kung wala po tayo mag-drive for us,